Yun nga at nakahanap na nga tayo ng bagong biik doon din sa pinagkukunan natin dati. Pangatlong kuha na natin to sa kanila kasi talagang maganda yung mga biik nila. Minsan kasi walang available pag naghahanap tayo sa kanila kaya ngayon ay doon tayo kukuha ulit. Makukuha natin sa 22, May 22. Habang hinihintay nga natin na kunin itong mga alaga natin ay pumunta tayo sa sa pagkukunan natin ng biik. Yun na yung suki natin. Pangatlong kuha na natin to doon mga province life. Minsan kasi wala silang available kung sa panahon na naghahanap tayo ng biik ay hindi pa available yung biik nila. Minsan buntis pa lang yung baboy nila or mga nanganak na yung baboy pero masyado pang bata kaya minsan hindi tayo nakakakuha sa kanya. The best yun mga province life. Uncle natin yun din yung nagturo sa atin ng kung paano magturok ng hawakan lang sa paa. Ganun lang pala kadali. Siya yung nagturo din sa atin. At yung pinagkukunan natin na yun mga province life ay elementary pa lang ako nag-aalaga na yun ng baboy. Patining, iinahin, doon tayo kukuha ng biik. Hinintay lang natin yung kukuha dito mga province life. Yun, uulitin natin na naman. 89 nga yung pinaka 98 nga yung pinaka mabigat natin na baboy. Sumunod 97 at 96. At ito ay siguradong aabot din ito ng malalaman yan natin mga province life. Siguro nasa 95 din yan. Kasi sila din yan. At ito ay sana umabot ko ng mga 75. 70 to 75, okay na tayo doon. Yun, dahil nga sa batch ng baboy natin ngayon ay sumablay tayo. Okay naman yung apat na palaki natin. Maganda sana kung sa 8 nila mga province life, kahit 6 sana yung malalaki, 2 lang yung medyo alanganin. Okay na yun, kaso nga lang mas marami yung alanganin mga province life kaya sablay. At hindi na tayo kukuha doon sa pinagkunan natin dati. Yun, 98 ang pinakamabigat sa 4 months mga province life. Kung mas maganda sana yung mga nabili natin, ibig sabihin mas mabigat pa sana itong mas magaganda at magkakaparehas na sana sila mga province life. First time natin ngayon na mag-alaga ng ganito. Kaya sa susunod na mga batch ng biik natin, sisiguraduhin natin sa maganda na tayo kuha at maganda yung mga biik na kukunin natin. Ganun talaga mga province life, minsan sumasablay tayo sa pagkuha ng biik. Yun nga yung mga suki kasi natin ay minsan wala silang available kaya ganun yung nangyayari mga province life na pag pumupunta tayo sa kanila upang bumili ng baboy, biik, walang available kaya sa iba tayo naghahanap. Kaya pero ngayon mga province life marami naman tayong pinagkukunan. Dati kasi yung last batch ay nagkakaubusan ng baboy at doon lang yung naging available at doon lang tayo nakakuha. Pero sa susunod mga province life hindi na tayo kukuha doon sa pinagkunan natin. Kasi nakita nyo naman sa mga alaga natin mula big kasi sila ay talagang at sinabi na natin to sa kanila nung na ganito ganito yung nakuha natin. Yun, ganun talaga mga ka-province life. Siyempre minsan aminin din natin na nagkamali tayo sa pagkuha ng biik at saka sa hindi naman tayo nagkulang sa pag-aalaga. Yun lang talaga yung paglaki ng biik, namatayan pa tayo ng isa at saka yun yung 4 na maliliit natin. Sobrang baba ng timbang, hindi malayo yung diferensya nila sa matataas na timbang ng mga baboy natin. Kaya ngayon mga province life na sisigurado ko mamaya ipapakita ko yung mga biik. Maliliit pa sila mga province life pero sa 22 pa kasi sila magiging available. Kumbaga okay na okay. At wala akong masabi sa nagbibenta ng biik na yon. Sa kanya ako nakuha yung 116 dati. 116 na first batch natin. Kasi kahit ganun lang yung mga province life 116 umaabot. Mabibigat talaga yung mga baboy niya pag malalaman lang yan natin mga province life. Hindi ko masabi ngayon. Kumbaga makikita lang natin mga province life kapag naibenta na natin yung next batch ng mga baboy natin kung hanggang saan natin mapapalaki. Kung kailan pa naging marunong na tayong mag-alaga, magpakain,
saka pa tayo nakakuha ng hindi magandang klase ng baboy. Kaya ngayon ay sisiguraduhin natin na magaganda na yung makukuha natin ulit. Ngayon ay ipapakita ko na sa inyo yung mga biik na kukunin natin sa 22. Yan mga province life, kung nakikita nyo, simpleng-simple lang tong baboyan ng uncle ko mga province life. Malapit lang to sa bahay, mga kalahating kilometro or 400 meters lang. Ay 400 meters lang yung layo to sa bahay namin mga province life. Elementary pa lang ako mga province life. Nag-aalaga na to ng baboy, kumbaga nasa 30 years, magta 30 years na siguro to. Or 20 years nang mahigit mga province life sa pag-aalaga ng mga baboy biik. Patiner, patining at saka nagbibenta ng ng mga biik mula pa noon. Sa kanila ko nga nakuha yung first batch natin na umabot ng 116. At mas maganda pa mga province life kahit sabihin natin chapsuy lang kasi nakuha lang naman nila yan sa breeding lang din nila. Pag na-breed na nila yung baboy nila, pag may biik, pag may nagustuhan sila, gagawin nilang inahin. Ganun lang mga province life yung ginagawa. At yung pinagkunan kasi natin dati, mga mahal yun. Mahal masyado yung mga baboy nila mga province life. Nasa 10,000 biik pa lang na galing pa sa labas. Kaso nga lang, siguro nagkakamali sila sa pag-aalaga ng biik. Hindi nila inaalagaan masyado. Basta pakain lang ng pakain ng konti, bibilihin din naman yan ng bibili. Ganun na lang siguro yung ginagawa nila mga province life. Hindi nila inaalagaan yung biik, total bibilihin din naman yan ng mabibinta rin naman. Mas maganda pa rin talaga mga province life pag mula biik pa lang aalagaan mo na talaga yung mga yung mula biik pa lang aalagaan na talaga ng may-ari kasi tuloy-tuloy yung pagganda. Kung ba kasi yan mga province life, kumbaga sa biik pa lang nagkamali na sa katawan niya ng hindi na maganda yung pag-aalaga, mahirapan ka nang bawiin yun sa paglaki niya. Kaya doon talaga ako nabibilib sa mga iba mga province life. Chapsuy, totoong chapsuy lang, pero sa biik pa lang alagang-alaga nila sa pagpapakain, sa vitamins, kumpleto, napakalinis yan mga province life. Tingnan mo mga province life, sa 22 makukuha na natin, napakakalusog, laging ganyan. Hindi tulad nung pinagkunan natin, may mga payat, hindi ko alam kung paano nila ilaalagaan yun. Yun mga province life, ito matitiyak kung sulit to kasi ito yung 116 dati, first batch natin. 116 yung inabot ng mga baboy niya dati. Magpapamirinda lang muna tayo ng Madre de Agua mga province life. Kukunin na nga itong mga alaga natin. At ang susunod na pala na update ng baboy natin ay, ang kasunod na nito na mga update ay yung meron na tayong biik, kasi kukunin na natin yung biik sa 22 para maka-relax muna tayo ng mga ilang araw bago magkaroon ulit tayo ng mga biik. Iwan ko lang kung magmimirinda to kasi nga kumain siya at yun, wala siyang gana mga province life dahil nga na-stress. Pero kumain siya kanina, napakarami yung kinain niya, nasa mga 2 kilo yung kahapon. Kaya niya yung 2 kilo na ubos niya, at saka kanina kumain din siya. Hindi tulad ng nandito. Kapag kinunan mo kasi yan sila ng kasama mga province life sa loob ng kulungan, mag-iiba yung kain nila, may stress sila. Kumbaga natatakot sila. Matatakot na sila kapag may ibang tao na pupunta dito. Alam na nila na kukunin sila. Ganon yung ng baboy. Pero pasalamat tayo at kumain yung isa. Yun nga, ang sunod nga ng mga update natin mga province life ay sa pagkuha ng biik. Siyempre maglilinis din tayo dito sa kulungan kung saan natin ilalagay yung biik natin. Siguro dito tayo maglalagay ng biik. Yun, malalaman na lang natin mga province life. Magbabawas tayo ng alaga kasi mag-aalaga ako ng kambing muna. Magsimula tayo ng kambing, saka mahal na yung feeds. Pero ganun pa rin yung pagtuturo natin mga province life. Siyempre hindi mawawala yun, yung pag-share natin ng idea. Ganun pa rin naman kahit gaano karami yung baboy or kunti, parehas lang din naman yung gagawin natin. Susubukan lang nating mag-alaga ng kambing at magbabawas tayo ng baboy. Yun, shoutout tayo. Shoutout nga pala kay Onigiri. Yun, okay yun ka province life, na kapag tanim na rin daw siya ng Madre de Agua, okay na okay yun. Magparami lang tayo hanggat may mapagtatamnan pa tayo, tanim lang tayo. Nagpapa-shoutout ulit, Matt Paruhinog ng Tangalan, Aklan. Maraming salamat. Sulit na sulit yan siya, Matt Paruhinog. Shoutout din kay Lister Villanueva. Maraming salamat, Mr. Villanueva. Shoutout sa'yo.
Shout out din kay Babes Macau ba? Yan, solid din yan. Palagi din nagpapa-shout out. Shout out natin ulit si Juliet Omega. Maraming salamat, Juliet. Nag-chat yan sa atin sa messenger natin. Yun nga, maraming salamat mga Province Life, at umabot na tayo ng 20,000 subscribers. Maraming salamat sa suporta nyo mga Province Life. Dahil sa inyo ay nagpapatuloy tayo, at dahil nagugustuhan nyo yung ginagawa natin, kaya pinagpapatuloy natin yung ginagawa natin dito sa farm. Maraming salamat sa laging nagko-comment, laging nagpapa-shoutout, at sa mga OFW na laging nandyan, at saka sa mga silent viewers natin na sumusuporta palagi sa channel natin. Maraming salamat sa inyo mga ka-Province Life.